Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Jobs. Let us pray. Upo dagilan, mapagpala naming Diyos, sa namin sa langit na minapakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, sa maghapon, taos puso ka naming pinasalamatan, niluwalhati, sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Sa maunang yugton, balagawaing nilangisan, lalo ng pagkilos mo sa aming kalagitnaan at napakatamis ng presensya namin na darama. Sa mga papuring awit namin ay alay naway kinalulugod, sa mga patutong inihayag ng mga anak, ang katapatan na patuloy, O Diyos, hallelujah, yung mga anak na tumatalima. Narito muli kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, O dearly beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, nanikluhod muna kaming lahat humingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawa, ng mga pagkakamali at mga pagkakasala, upang maunawaan namin maintindihan ang mga salita. Langisan niyo po ito, pati na po ibang lingkod, sa ganakin wala po magagawa. Buksan ang pangunawa at kaisipan ng mga anak, lalo mga bisita, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. We bind the power of darkness, demons of doubt and unbelief, anoint the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapangin na minamahal. Makabalik po tayo sa ating mga upuan. Magandang hapon na po sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran, ating kasama ngayon. Welcome po sa ating mga beloved visitors, sa ating mga live webcast viewers. Magandang hapon. Tayo po'y bumabati ng magandang hapon na may pagmamahal sa ating dearly beloved and honorable evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving and living God. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, ganun din sa ating mga pastoral workers, ating beloved elders, ating kasama ngayon, at sa ating minamahal, ulitin ko, sa ating minamahal ni ibig ng mga kapatiran narito, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, ay muli nating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hindi yun napakabilis ng orasan. Alas 3 na. Grabe, habang tinitinan ko kanina, maminamahal, aawit pa lamang ating mga awit, mag-alas 2 na. Kaya atin pong sulitin ang araw na ito. Amen. At nandiyan na po naka-plus sa ating cardin o sa ating mga nasa harapan ang ating pong pag-uusapan. Espesyal na mga tungkulin sa iglesia. The highest qualification. Ito po ang minamahal ay talagang dapat maintindihan ito dahil kung atin pong titingnan, akala natin ordinaryo lang yung mga tumatayo dito na nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At buong sikap na talagang gusto mang kumain pero hindi tayo basta-bastang kakain dahil kung tayo po'y laging kain na lang ng kain, maging gluttonous tayo, hindi natin nag-aayuno, saan tayo kukuha ng kalakasang espiritual habang nangangaral tayo? Amen? Amen? Kaya nagsusumikap ang lahat ng mga tumatayo sa pulpito na magampanan itong pag-aayuno at lalo na yung mga pagpupuri, maminamahal. Kahit maedad na tayo at mula nga, maminamahal, nang naligtas tayo way back 1980s up to the present. Wala pang mintis, talagang pagmalakas ang katawan, nagpupuri, nag-aayuno, andyan pa rin talagang present sa ating mga tungkulin dahil yan ang katawagan natin. Kaya nga, espesyal na mga tungkulin sa iglesia ng ating mahal na Panginoon. Yung bishop at deacons na tinatawag, the highest qualification po. Qualification. Hindi lamang qualification, kalidad. Kaya para sa amin na mga ginamit na ng mahal na Panginoon,
walang dapat magmurmur. Kung hindi makatayo, nandyan sa chastisement, andyan maminamahal sa mga paalala, amen, amen, dahil kung naintindihan mo talaga, naunawaan mo talaga ang iyong katawagan, bilang mga awit ka, manunugtog ka, lahat ay okay lang sa'yo. Pariho lang. Amen. Amen. Pagdating ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, kahit wala kang tungkulin, basta't nakaluhod ka, nakatulong ka, dahil isa ka sa humihingi ng habag sa mahal na Panginoon para pagpalain ang banal na gawain ng ating Diyos na buhay. Amen. Amen. Hindi ka nagsisik ng office o naghahanap maminamahal ng bakit wala ako, bakit hindi ako makatayo, bakit ganito si kuya, ganito si ate, bakit ganito mga beloved babies. Amen. Amen. Dahil sa totoo lang maminamahal, kung tama lahat ng ating ginagawa, walang pagsuway, kung walang ginagawa na masasabi nating labag sa kalooban ng ating mahal na Panginoon, lahat tayo happy. Talagang andyan, namamayagpag, nakakatayo talaga. Amen. Pero kung mayroon talagang problema, kaya lang naman maminamahal na happy ka pa rin. Kinakalmaramdaman mo na mayroon kang pagsuway. Palakpakan po natin ang ating malapan. Open your Bible in the book of Galatians chapter 6, verse 6. Ibalik natin ang basa sa 3 at 4. Kindly. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, ang kabanata po ay 6 at ang kabanata po ay 6 at ang talata ay 6 balik sa 3 hanggang 4. Ito po sinasabi, datapwat ang tinuturuan sa aral ng Diyos ay makidamay doon sa nagtuturo sa lahat ng mga bagay na mabuti. Sa 3 hanggang 4, sapagkat kung ang sino man ay nag-aakala na siya may kabuluhan, bagaman siya'y walang kabuluhan, ang kanyang sarili ang dinadaya niya. Ngunit siya sa atin ng bawat isa ang kanyang sariling gawa. At kung magkagayo ay magkakaroon siya ng kanyang kapurihan tungkol sa kanyang sarili lamang at hindi tungkol sa kapwa. Amen. Pagpalain po ng mahal na Panginoon kanyang mga salita na ating binasa. Amen, malo. Let him that is stood in the word communicate unto him that teacheth in all good things. Sa 3 at 4, for if a man think himself to be something, when he is nothing, he deceiveth himself. But let every man prove his own work, and then shall he have rejoicing to himself alone, and not to another. Ito mo minamahal ay napakasimpleng pangungusap. Last Wednesday, kung kayo narito, isa ito sa ating na talakay na bersikulo. Ito'y pagpapaalala sa atin, maminamahal, na anuman ang ating narating ngayon, spiritual na standing, kalagayan sa ating buhay na ginagalawan sa mundo, ito maminamahal na mga salita ay dapat nating alalahanin, pagbubulay-bulayan. Amen. Amen. Nang sabi rito, ikaw na nakikinig, ikaw na pinsanan pang binibigyan ng pagkakataon na magiging helps of this church, nagiging katuwang ng ating dearly beloved parents in the Lord, ng mga beloved babies na ating beloved parents in the Lord. Ang sabi rito, makibahagi ka, makiisa ka, magpahalaga ka sa nagtuturo dahil ikaw ay tinuturuan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nang sabi rito, maminamahal, hallelujah, na kailangan iyong patunayan. Patunayan ang iyong gawa na kapag napatunayan mo na, hindi ka magyayabang kanino man, kundi magpasalamat ka na ang Diyos na tumawag sa iyo
bilang katuwang, bilang kaagapay sa gawain ng mahal na Panginoon, ay napakinabangan tayo. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Dahil hindi naman po lahat maminamahal, sa totoo lang, sa ating buhay spiritual, hindi lahat palaging narinig ninyo yung mga patotoo. Hindi tayo lumalakad palaging rusas. Rusas nga, may tinik eh. Amen? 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 Kaya, minsan ako nagtataka, mayroon tayong mga kasamang nagagamit sa ubasan ng ating mahal na Panginoon, napakainit nung una. Kapag may mga tungkulin, napakainit. Talagang grabe, naglagablab. Pero kapag ito'y medyo kumukupas na, at medyo ito'y tumatagal na, medyo ang ilan maminamahal nagkawindang-windang na. Yung ilan nga maminamahal, hindi tayo makapaniwala. Dati-rati tumatayo dito, dati nating song leader, dati nating testimony leader, dati natin maminamahal talagang kaakibat sa lahat nating buhay spiritual dito sa dako ng San Carlos, sa lahat ng dako sa buong Pilipinas, sa buong mundo. Pero ngayon, maminamahal, nasaan na sila? Nagiging question ito dahil hindi nila naunawaan ang kanilang mga tungkulin. Hindi natin naunawaan ang ating mga tungkulin. Kaya dapat natin unawain. Amen. Amen. Hindi tayo nabubuhay sa ating sarili lamang. Mayroon tayong mga kasama. Mayroong nagtutuwid sa atin. Mayroon tayong parents in the Lord. Nang sabi nga, maminamalang Ephesians chapter 6 verse 1, obey your parents in the Lord, for this is right in the sight of God. Amen. Ating sundin at igalang ang nangangasiwa na mimimuno sa atin bilang parents in the Lord. No matter how young they are, amen, how old they are, dahil parents in the Lord yan, amen, mga anak po yan ng ating beloved pastor, beloved assistant pastor, we must have to obey them. Amen? Amen? Di tayo pwedeng magyabang. Di tayo pwedeng magmalaki. Dahil tayo rin lang ang malulugi. Kapag hindi ka na, aatras ka na, ayaw mo nang dumalo, doon ka na lang sa tabi-tabi, maging kawawa ka. Sabihin ng iyong mga kasama, oh, anong nangyari sa'yo? Di ba ang ganda ng patutuo mo? Di ba talaga ang ganda ng katawagan mo? Preacher ka, mang-aawit ka, manunugtog ka, manggagawa ka. Bakit nandiyan ka lang sa tabi-tabi? Hindi kasi natin naiintindihan anong talaga ang katawagan natin. Hindi mo ba alam na espesyal na katawagan na ikaw ay mapabilang sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Kahit tagawalis ka lang ng CR, tagawalis ka lang ng chapel, tagapunas ka lang, tagalinis ka lang ng ating mga dapat linisin. Amen. Amen. Kung wala kayo, wala yan. Walang tagalinis, walang tagasaway, walang tagapagturo. Paano mabuo ang iglesia? Amen? Kinakailangan unawain natin ito na mayroon tayong kanya-kanyang katawagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, ito ngayon, maminamahal, ang kwalifikasyon, ang kalidad, hindi lamang kwalifikasyon, kundi kailangan may kalidad. Yung katawagang ito. Dahil buong akala natin, yung binasa nating ating babasahin talata ngayon, bishop lang ang ibig sabihin o deacon lang ang ibig sabihin, pero ito po, minamahal, ay yung mga katawagan ng bawat isa sa atin. Kahit ikaw ay mananampalataya lamang, ikaw ay tagapalakpak lang dyan sa iyong upuan, kahit ikaw ay nagtitestify lamang, amen, nagpapatutuo sa labas, katawagan yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, basa. 1 Timothy chapter 3, verses 1 up to 7. Ito yung sa deacons, maminamahal. Praise the Lord. Aklat po ng unang Timoteo, kabanata 3, talatay 1 hanggang 7. Tapat ang pasabi, kung ang sinuman ay magsisikap na maging obispo, ay mabuting gawa ang ninanasa. Dapat nga na ang obispo ay walang kapintasan, asawa ng isa lamang babae, mapagpigil, mahinahon ng pag-iisip, mahusay, mapagpatuloy, sapat na makapagturo, hindi magulo, hindi palaaway, kundi malumanay, hindi mapakipagtalo, hindi maibigin sa salapi, namamahalang mabuti ng kanyang sariling sangbahayan, na sinusupi ang kanyang mga anak na may buong kausayan. Ngunit kung ang sino man nga ay hindi marunong mamahala sa kanyang sariling sangbahayan,
paanong makapamamahala sa iglesia ng Diyos? Hindi baguhan, baka siya kung magpalalo ay mahulog sa kaparusahan ng dyablo. Bukod dito'y dapat din namang siya'y magkaroon ng mabuting patutuo na nangasa labas, baka mahulog sa kapintasan at silo ng dyablo. Amen. Pagpalain naman ang Panginoon ang mga salita na yan. Amen. Ayan, ang mga kalidad, kwalifikasyon, na akala natin, ang tinutukoy, obispo lang, bishop. Pero sa ating mga Kristiyanong tunay, sa mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry, ito ay tumutukoy sa lahat ng mananampalataya. Hindi lamang sa obispo. Amen. Dahil sinong nagtuturo dito na mayroon tayong polygamy, mayroon tayong maraming asawa, di ba mayroon lamang isang asawa? Kinakailangan ang mga tagapagturo, kinakailangan makapagturo ng maayos, ang kanyang pamilya ay naiayos. Mayroon bang nagtuturo dito na pwedeng 2 asawa, 3 asawa? Mga patutuo ng mga nandiyan sa mga relihiyon. Sabi nila, ako'y binago ngayon. 2 asawang na lang ang aking kinakasama. Hindi po yan totoong pastor. Hindi po totoo yung mga ngaral. Dahil ang sabi rito, ang totoong pastor, ang totoong obispo, ang totoong manggagawa, ang totoong preacher, ang totoong deacons, ang totoong mga help sa iglesia, mga mang-awit sa iglesia, maging mananampalataya, mayroon lamang isang asawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. May magandang patutuo na makita ng mga hindi mananampalataya, hindi lamang mananampalataya. Kahit mananampalataya o hindi mananampalataya, mayroon kang mabuting patutuo, ang sabi ng ating binasang talata. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Kaya minsan kapag tayo nagkakamali, lalo na ngayon, maminamahal, marami tayong nalalaman, marami tayong nakikita na bakit yung mga tumatayo, yung mga nangangaral, yung mga nasa ating iglesia, kailan lang lumisan yung kanilang mga mahal sa buhay, andyan, may kasama na kaagad. Nagtatanong tayo, pwede pala yun? Kaya nga, kinukurik natin ito ngayon, inaayos natin, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang gawa, ang mga tungkulin ng mga beloved babies, beloved children, nating beloved parents in the Lord, ay ganun na lamang, napakabigat. Kapag may narinig sila, kinakailangan mapatunayan. Paano ngayon kung mapatunayan? Pababayaan na lamang po ba yan? Ito-tolerate na lamang po ba yan? Hindi po pwede. Hindi po nararapat. Kaya nga, maminamahal, kanilang sinasawata, kanilang tinuturuan, kanila tayong ginaguide. Kapag ikay gumagawa, ginagawa mo na nga eh. Ikaw pang galit, ikaw pang umaayaw, ikaw pang nagtatampo. Anong klaseng Kristiyano ka? Anong Kristiyanong katuwang ka ng mahal na pastor, ng mga nangangasiwa? Amen? Amen? Ginawa mo, pagdusahan mo. Kinakailangan talaga, tanggapin mo, tanggapin natin. Amen? Dahil ginawa natin eh. Di atin pong pagdusahan, atin po talagang harapin ang consequences. Ang problema, tatampo ka agad tayo. Umaayaw ka agad tayo. Mamaya, mabasa natin. Mamaya, isa-isahin po natin yan. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, praise the Lord, blameless, husband with one wife, vigilant, sober, good behavior. Mayroon pong talagang grabe ang hospitality. Kahit nasasaktan na yan, kahit pinagwiwikaan na yan. Alala ko nung kami po nandun sa isla, grabe yung aming mga kababayan doon, aking kababaryo. Nagpahatid lang kami doon sa munisipyo dahil doon kami sasakay, tatawid sa isang isla. Isip-isipin mo, hindi pa pala nakakain. Alas 10 na ng gabi, iniwan yung aming barangay, hinatid lang kami doon sa munisipyo namin, yung motor nila, dinamayan kami, wala rin kaming hapunan, sila wala rin hapunan. Sabay-sabay kami, walang pagkain. Grabe, ang sabi nga nila, hindi pa kami naghapunan, pero naghanap kami ng aming matitirahan. Sabi, grabing hospitality, grabing paggalang, grabe talagang pagmamalasakit. Yun maminamahal, kababayan lang namin, kababaryo ko lang. Tayo, mga kasangbahay,
sa ating mahal na Panginoon, mga Kristiyanong totoo. Ano ba naman kung tanggapin natin yung mga paalala sa atin, ating beloved parents in the Lord? Pagkatapos naman yan ay luluwag din. Matapos din. Kahit abutin pa ng taon yan eh. Ginawa mo kasi eh. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kinakailangan marunong magturo. Maituro ng maayos. Hindi yung siya lang gustong magturo, ayaw makinig sa turo. Amen. Amen. Yun yung sinasabi kanina, makiramay sa nagtuturo. Amen. Patunayan yung tinuturo mo na hindi mo lang sinasabi sa pulpito, kung hindi ginagawa mo rin ang iyong sinasabi sa pulpito. Huwag tayong mag-absent. Pero wala na sa Miyerkules. Wala na sa Biyernes. Huwag tayong malate sa gawain. Pero laging late sa gawain. Paano yan? Magdala ng bunga. Kahit isang bunga, wala. Kinakailangan kung anong sinasabi natin, patunayan daw natin. Dahil yan ang kalidad, magandang kalidad, magandang qualification, maminamahal ng isang tumatayo, isang ginagamit sa ubasan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, yung ating ilan na yung ating nang ginawang halimbawa. Nasa na sila ngayon? Dahil ang sarili lang ang nakikita. Ang sarili ang nakikita na lagi siyang tama. Hindi na tinitingnan na minsan, siya'y mali. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, tumingin ka naman sa tahilan mo. Baka may muta sa tahilan mo. Kaya tanggalin mo muna bago ka mananggal ng tahilan sa iba. Amen. Alam pa naman natin, maminawal, sabi ng Matthew chapter 10, verse 36, na nandito sa ating iglesia, sa ating pamilya, ang ating mismong kalaban. Dahil dalawa po ang tinutukoy dito, spiritually at naturally. Di po ba magkapatid hindi magkasundo sa real state ng mga magkakapatid? Amen? Imposible, bihira ang magkapatid na magkakasundo, lalo na kapag lupa na ang pag-uusapan. Kayamanan na namamana sa ating mga magulang ang pag-uusapan. Medyo iba na. Talagang nag-iiba ang ugali ng tao pag pera na. Lalo na kung yung minamana. Amen. Praise the Lord. Bakit hindi tayo lumagay sa ating mga sarili na mayroon na pala tayong nasasagasaan, mayroon na pala tayong nasasaktan, mayroon na pala tayong maminamahal, naaapakan. Amen. Amen. Tinuturuan ka lang, yung tinuturuan mo, gusto mo nang turuan. Amen? Amen? Ganun ang nangyayari ngayon. Kaya ang nangyayari tuloy, maminamahal, pag mayroon kang problema dito sa iglesia ng San Carlos, pupunta ka sa iglesia ng mga Tarim, iglesia ng Lingayin, iglesia ng Mapandan, iglesia ng Ordanita. Lahat ng iglesia na naikot mo na. Anong tawag sa iyo diyan? Ikaw ay nagiging maripusa. Pero yung ginagawa mong kasalanan, doon sa iyong pinanggalingan, yun pa rin ang ginagawa mong kasalanan sa iyong pinaroroonan. Hindi magbabago yan. Paulit-ulit. Sinabi nga ng ibang lingkod, totoo yung sinabi ng ating beloved minister, June Isquera. Ang sabi niya, pakatandaan ninyo during our meeting, preacher's meeting, sabi niya, pakatandaan ninyo ito, ano man ang ugali ng mga manggagawa, mga awit, manunugtog, mga kapatiran, mga ginagamit sa banal na ubasan, sa kanilang kinalalagyan, kahit saan mo dadalhin yan, yan na talaga ang ugali, dahil yan na sila. Di totoo? Di po ba? Pwede ba natin itong gagawing sinungaling o kasinungalingan? Hindi po. Lahat ay nagiging totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon dahil nakikita natin sila lang ang magaling. Ako lang ang magaling. Siya lang kapag tumatayo, siya lang tama. Siya lang magaling. Paano ngayon maminamahal kung nagkakasala ka na? Nagkamali ka na? Maghunos dili ka. Ang mga anak mo na walang kamuwang-muwang, asawa mo walang kamuwang-muwang, sarili mo na walang kamuwang-muwang, atras ka, tatalikod ka na, lalabas ka. Sa'yo yung katawagan. Kaya tiyakin mo, ang kalidad, ang quality, amen, ang kwalifikasyon ng iyong pinasok, ating pinasok, dahil ang gantimpala hindi basta-basta.
langit at buhay na walang hanggan. Kapag tayo'y nagtagumpay, everybody shout, praise the Lord! Grabe mga minamahal. Hindi biro yung dugo ng Diyos ng katawang tao na kanyang ibinuhos doon sa krus ng Kalbaryo dahil sa kasalanan mo, sa kasalanan ko, sa kasalanan natin, kaya ang ating mga problema ay nalulutas. Ngayon, ayaw natin magpasupil. Amen? Amen? Dahil wala kasi tayong kalidad. Wala tayong kwalifikasyon nitong ating pinag-aaralan. Espesyal. Grabe. Pag espesyal ka na tao. Espesyal ka, hindi espesyal sa rebuke. Espesyal ka sa rebuke, sa mabubuting bagay, sa lahat ng bagay. Espesyal ka. Amen? Amen? Eh kung ganun ang mindset natin, kung ganyan tayo mag-isip, lagi kang nakangiti. Pari-pariho lang sa'yo kung ikay na-rebuke, napagalitan, napaalalahanan, pari-pariho lang sa'yo. Kapag nakikinig ka ng Ebanghelyo ng kaligtasan, nakataas ang iyong kamay dahil mapasalamatin ka sa lahat ng bagay, kahit ano pang mangyari, kahit ikaw pa'y nasasaktan, dahil tunay kang kwalipikado. Amen? Qualified. Dahil ang kwalifikasyon ay namimit mo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ituloy natin ang basa. Dagdagan pa natin. Ituloy sa 8 hanggang 13. Ang kwalifikasyon ng deacons. Medyo minor na ito. Ito na po yung ating mga mabababang mga katungkulan bilang mananampalataya. Kasama tayo dito. Kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 3, ang talata po ay 8 hanggang 13. Ganito po ang sinasabi. Gayon din naman ang mga diakono dapat ay mahuhusay, hindi dalawang dila, hindi mahilig sa maraming alak, hindi mga sakim sa mahahalay na kapakinabangan, na iniingatan ang hiwagan ng pananampalataya ng malinis na budhi. Ang mga ito rin naman ay subukin muna kung magkagay mamahalang may pagkadiakono kung walang kapintasan. Gayon din naman ang mga babae dapat mahuhusay, hindi palabintangin, mapagpigil, tapat sa lahat ng mga bagay. Maging asawa ang mga diakono ng tig-isa lamang na babae sa pamahalang mabuti ang kanilang mga anak at ang kanilang sariling mga sambahayan. Sa 13, sapagkat ang mga nangamamahalang mabuti sa pagkadiakono ay nagtatamo ng kanilang sarili ng isang mabuting kalagayan at ang kanilang katapangan sa pananampalataya na kay Kristo Jesus. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan na, maminamahal. Yung ating mga tinuturo, pati ating mga anak. Kayo'y ordinaryong mananampalataya, turuan ninyo inyong mga anak na marunong gumalang. Yung kalidad, maminamahal, ang tunay na Kristiyano, hindi nagmumura, hindi mapalabintangin. Amen. Dahil ito medyo ang diakonisa, akala natin yung na may mumuno lang, mga diakono. Yan lang mga tumatayo na mga leaders. Hindi, maminamahal. Lahat tayo. Dahil mamaya malaman natin kung bakit ipinangaral ito ng inyong mga mangangaral. Kung bakit ang fivefold ministry na nasa loob ng iglesyang ito talagang maigting na ipinangaral na gusto tayong pipirpiktuhin sa harapan ng ating mahal na Panginoon dahil ayaw ng mga nangangasiwa na mimimuno magmula sa ating mahal na pastor, sa mga beloved babies, sa lahat ng mga nandito sa mga local churches. Ayaw namin na mayroong makalusot para mahulog sa kamay ng dyablo. Gusto natin lahat tayo magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya lahat talaga kinakailangan turuan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga, grabe maminamahal. Hindi mga maritis, double tongue. Hindi umiinom ng alak. Kaya lagi nating ipinagbabawal talaga, sinasabi natin, yung pag-inom ng alak. Ay, isang shot lang naman po, beloved OP. Isang shot pa lang yan ngayon. Bukas, isang red horse na napakalaking buti. Sa susunod, lasinggo ka na. Balik ka na sa dati. Hindi pwede. Sinabi rito, greedy. At masyadong, akala mo, talagang mga makasanlibutan na estilo. Talagang pabanjing-banjing, para mga tambay ang mga ugali natin. Atin po tinuturuan ang lahat na kinakailangan maganda ang kanilang reputasyon na makita ng ating minamahal na mga kababaryo, kamunisipyo, kasyudad,
kababayan, kamag-anakan, na ikaw ngay naiiba, ikaw ngay tunay na Kristiyano, ikaw nga ay asin ng sanlibutan, ikaw nga ay ilaw ng sanlibutan, ikaw nga ay tunay na Kristiyano. Amen? Amen? Pakibasa mo na yung sinabi ko na Mateo 10:36. Medyo nakaligtaan kanina, baka hindi nila masama sa kanilang notes kindly. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ay kay San Mateo, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 36. Ito pong sinasabi, at ang magiging kaaway ng tao ay kanya ring sariling sambayan. O, tingnan niyo po, maminamahal. Yun ang talagang andito sa loob. Kaya nga, kinakailangan we look into it. Yung kapwa mananampalataya, kasama mo sa bahay, kinakailangan mag-ingat lahat. Magbabantayan tayo. Kaya magpanalanginan sa isa't isa. Amen. Grabe ang prayer. Grabe ang pagpupuri. Grabe maminamahal ang pag-ipag-ugnay sa ating mahal na Panginoon para maiwasan itong lahat na ito. Dahil kung gusto nating akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan, kinakailangan wala kang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Mayroon daw kasing isa nating kamanggagawa, hindi na natin ilalayo dahil preachers meeting nga, talagang nagkausap-usap kaming mga manggagawa, mga ordained preachers, aming mga kasama, ating mga kasama dati. Mayroon daw, karamihan daw ngayon, may tinuturuan. Tinuturuan para makatayo as song leader, mag-EMC, lahat-lahat. Abay nung matuto na, pati instrumento, natutunan, gumamit ng bass, gumamit ng gitara, mag-organ, mag-drums, lahat. Abay nung matuto na daw maminamahal, pag hindi na daw mailagay sa program at hindi na pinatutugtog, hindi na pinapatayo, nagmamaktol. At sinasabi daw, lalabas na lang ako. Lipat na lang ako sa ibang outstation. Pupunta na lang ako kung saan-saan. Alam niyo maminamahal, ito talaga ay kinakailangang suriing mainam. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Sabi natin mga kapwa, mga ngaral, grabe kuya, isip-isipin mo, nung araw, hindi man natin inaasta. Dahil alam natin yung ating kakayahan, nasa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon, binibigyan tayo ng pagkakataon ng ating dearly beloved pastor, dearly beloved assistant pastor, ng mga beloved children nila na makatayo para maging katuwang. Dapat magpasalamat ka, mailagay ka o hindi, magpasalamat ka. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Sabi tuloy ng kapatid ko, nung mapasyal dito ng isang buwan, ano ba yan kuya? Ngayon ko lang sasabihin sa iyo, dahil ngayon lang kami sarilinlan, yung nagkasarilihan. Sabi niya, mayroon ba namang manunugtog doon na tinanong ko, Brad, nasipra mo na ba yung ating tutugtugin mamaya? Sabi daw nung kanyang natanong, huwag kang ang istorbo diyan, nag-i-email ako. Huwag kang ang istorbo diyan, may naglalaro kami, nagduduta kami. Sabi niya, araw ng gawain kuya, pinahihintulutan ninyo. Sabi ko, hindi. Lahat na nang tumatayo eh. Lahat ang lagi nakikita, iyan na eh. Maging mga choir members, pinapakuha pa namin yung mga cellphones nila. Sabi niya, grabe daw talaga ang kamot sa ulo niya. Sabi niya, ngayon lang ako nakakita ng gawain na naggagawain, grabing kapuspusan, grabing patutuo, may nagduduta, may nag-i-email. Nung malaman niya maminamahal, na yung nagtanong sa, ay kanyang tinatanungan, sabi na, ay yung sinabi mong tinatanungan mo, ayan, ay isa na yun sa nawala. Ganito, sabi na, hindi yan kawalan, kuya. Siya ang nawawala. Siya ang mawalan. Bakit maminamahal? Puro kasi ang mga isip ng mga nasa probinsya. Dapat tayo dito, puro ang ating mga isip. Puro salita ng Diyos ang ating naunawaan. Ano tuloy ang nanging-impluensya tayo? Ilang oras ka lang nandito pag linggo, pag Miyerkules at Biyernes, may panahon ka pang mag-cellphone, magduduta, mag-i-email, isamantalang yung araw at oras na yan, napakahalaga, precious yan, ginto yan, sa harapan ng mahal na Panginoon, dahil pupurihin mo siya, sambahin mo siya, ibigay mo sa Kanya ang pinaka-the best mo, tumugtog ka ng the best, dahil gusto mo siyang palugdan. Ano nang nangyari, maminamahal? Kaya sabi ko, salamat sa mahal na Panginoon, unawaan ng mga kapatid kong ito.
At salamat, nasasabi ko sa ating minamahal na mga kapatid, na bad influence yan. Hindi natin alam ang ating kalidad, kwalifikasyon, anong katawagan talaga mayroon tayo. Kung tinawag ka, devoted ka. Diyan sa katawagan mo, pahalagahan mo, ipakita mo na ikaw ay karapat-dapat maging manunugtog, mang-aawit, nagpapatutuo, nangangaral ng mabuting balita. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit maminamahal? Dahil ang sabi po ng banal na kasulatan, opo, masakit, nasasaktan tayo, pero basahin natin ng mainam. Ito, dahan-dahan lang, Episo 4:11 hanggang 15. Dahan-dahan para maintindihan natin. Dahil idudugtong natin, bakit ganito na lang ka-stricto si Kuya Buboy? Bakit ganito na lang ka-stricto ang ating mahal na pastor? Ang mga beloved children, ng ating beloved parents in the Lord? Ang ating mga helps na sa kahabagan ng mahal na Panginoon, sumusunod, nagsisikap, nagpapahalaga sa kanilang katawagan. Kindly, basa. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Epeso, Kapitulo 4, ang talata po ay 11 hanggang 15. Ganito pong sinasabi, at pinagkalooban niya ang mga iba na maging mga apostol, at ang mga iba'y propeta, at ang mga iba'y ebanghelista, at ang mga iba'y pastor, mga guro, sa ikasasakdal ng mga banal, sa gawaing paglilingkod, sa ikatitibay ng katawan ni Kristo. O, tingnan mo, ito pala ang layunin. Ito pala. Kaya pala tayo sinasawata. Kaya pala tayo magpapakita ng magandang halimbawa, makikita ng buong madla, ng buong sanlibutan, dahil ilaw ka nga at asin, dahil ang sabi rito, tinuturuan ka para magiging masakdal, maging sakdal. Ang sabi rito, pakasakdalin ang banal na iglesia ng ating mahal na Panginoon. This is not talking about the fivefold ministry only. You belong to the fivefold ministry. Isa ka sa body of Christ. So kasama ka sa kinakailangan magpakabanal. Kinakailangan ikaw ay mailayo. Kinakailangan ay mamulat. Kinakailangan talaga para, sabi dito, sa ikatitibay ng kanyang iglesia. Tuloy ang basa. Praise the Lord. Sa 13 po, hanggang sa abutin nating lahat ang pagkakaisa ng pananampalataya at ang pagkakilala sa anak ng Diyos, hanggang sa lubos na paglaki ng tao, hanggang sa sukat na pangangatawan ng kapuspusan ni Kristo. Sa 14, upang tayo wag nang maging mga bata pa, na pahapayapay doon, dito't doon, at dinadala ng magkabi-kabila ng lahat ng hangin ng aral, sa pamamagitan ng mga daya ng mga tao, sa katusuhan ayon sa mga lalang ng kamalian. Pause muna diyan. Huwag mo natin ituloy. Tingnan niyo po. Kaya pala tayo sinasakdal, kaya pala tayo tinuturuan ng fivefold ministry, at tayo rin pagdating ng araw, maging tagapagturo, dahil ang sabi rito, para daw tayo, huwag nang paroon at parito, pahapay-hapay sa ating pananampalataya. Dadalhin ka, dito ka na lang, walang rebuke dito. Dito ka na lang, tatayo ka kaagad dito. Dito ka na lang, aawit ka kaagad dito. Ganun. Ganun ba ang gusto natin? Ang sabi rito, yan pala ang purpose. Habang ipinapangaral ito, habang ang mga kautosang ito ay ating talagang inaayos para ang ating mga kamalian, ang ating mga mali ay maitutuwid. Grabe na nga, maminamalang palo, namamaga yung mukha, hindi na makalakad, kung anong mga paalala, pero sasabihin pa rin, ayaw mo lang dumalo dyan, sobrang higpit. Ayaw mo ng langit, kung ayaw mong mahigpit. Amen? Ayaw natin ng langit, kung ayaw natin magpatuwid. Gusto natin ng langit. Gusto natin makasiguro sa buhay na walang hanggan. Kaya mahigpit ang aral, mahigpit ang turo, dahil sure talaga, langit ang ating patutunguhan. Tuloy ang basa. Praise the Lord. Kindly. Sa 15, kung sa pagsasalita ng katotohanan na may pag-ibig ay mangagsilaki sa lahat ng mga bagay sa Kanya, na siyang Pangulo sa makatuwid bagay si Kristo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, maminamahal. Mayroon palang purpose. Paano ka nga naman magiging tagapagturo kung ikay nagiging pasaway? Sige nga. Okay. Tapos na ang aming henerasyon. Sinong kasunod? Kayo. Ano ituturo ninyo? Mag-i-email. Magduduta. Ano ituturo ninyo sa inyong mga anak?
Habang kumakanta bilang mga choir member, habang mananampalataya, hindi nakikinig dito sa harapan, paruot pa rito doon sa CR, doon sa kainan. Ano may tuturo natin? Pero yung ating turo galing sa ating beloved parents in the Lord, masakit pero totoo. Dahil dalhin naman talaga tayo sa langit upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Amen? Masakit. Pero ang sabi nga rito, gawin ninyo na may pag-ibig. Eh kung walang pag-ibig ito, di dapat win him names. Amen? Pero wala. Dahil alam naman natin, hindi lang kayo, pati naman kami na mga tumatayo, nagtuturuan o tinuturuan ang mga aral na ito. Purihin ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya maminamahal, dapat marunong tayong magpasakop, sumunod, makinig ng mainam. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord! Ayan pa, mayroon pang isa maminamahal. Hallelujah! Nabanggit ito ng ating beloved minister Wildy James dahil sabi nga ng anak ko, naabutan namin ang preaching niya. Sabi ng aking anak, ayan na daddy, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Ang tatamaan sa pukol. Sabi niya, matagal lang tinuturo, pag araw ng gawain, ano bang mga official dress natin? Yung dress code natin, di ba lagi nakaputi? Kung hindi nakaputi, yung katulad ng mga uniform ng mga children's choir, may blue ng mga ribiti. Pero kapag ikaw ay magdikolor, linggo, basahin natin ang Biblia para hindi na kayo magtatanong sa akin, bakit pati yung dikolor na damit ay atin pong pinakialaman. Pakibasa po ang Revelation chapter 3 verse 5, ang Ecclesiastes chapter 9 verse 8, at Revelation chapter 7 verse 9. Kindly. Praise the Lord. Aklat po ng Apokalipsis sa Kabanata 3 sa talatay 5, ito po ang nakasulat. Ang magtagumpay ay daramtang gayon ng mga mapuputing damit, at hindi ko papawiin sa anumang paraan ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harapan ng aking Ama at sa harapan ng kanyang mga anghel. Ecclesiastes 9:8. Ecclesiastes sa Kabanata 9 sa talatay 8, maging maputing lagi ang inyong mga suot at huwag magkulang ng ungwento ang iyong ulo. Oh, tingnan mo ha? Oh, Revelation chapter 7 verse 9. Aklat po ng pahayag sa Kabanata 7 sa talatay 9. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika, na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero, na nangadaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay. Amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Masakit na minamahal, di po ba? Dahil hindi naman natin sinasadya. Pero dapat maalaman natin ang turo na tama. Kwalifikasyon yan. Paano ka aakyat sa langit kung dito pa nga di ka sumusunod? Ang dress code natin tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, kinakailangan nakaputi. Pagdating dito, ilang beses na pinangaral. Sabi nga ni beloved Ted, Sister Annalisa Almeida Smith, it takes 16 times. Pero sa tingin ko, hindi lang 16 times eh. Baka 1,000 times na eh. Ipalalahanan talaga namin kayo na kinakailangan ang dress code natin tuwing sasamba tayo, kinakailangang maputi. Dahil yun ang nakikita sa langit, pagdating ng panahon, at ang sabi ng Ecclesiastes, talatang 9, talatang 8, ang sabi rito maminamahal, kinakailangan talaga laging nakaputi ang damit ng mga tutubusin ni Kristo. Paano yan? Pagka hindi ka nakaputi, pagdating dito, dadaanan ka. Naalala ninyo yung namamatay pag walang dugo? Dahil ang dugo ay parang dress code yun, na kapag nakita ang dugo, dadaanan na ni kamatayan. Paano tayo? Hindi tayo nakaputi, dumaan ngayon ang hudyat na anghel, ang tunog ng trumpeta, hindi mo narinig dahil hindi ka naka-dress code. Amen? Amen? Masakit pero ito'y totoo. Kinakailangan gawin natin. Dahil kwalifikasyon yan, kalidad yan, ng mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord!
Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal. Hallelujah. Huwag kayong masaktan. Huwag tayong maminamahal. Hallelujah. Mag-isip na ano ba yung ating ordained preacher. Mapasurigaw, mapadito sa atin. Puro rebuke, puro paalala, puro warning. Maminamahal, titigil din ito kapag perfecto ka na, maayos na tayo. Titigil din ito. Ang taga Bicol, maminamahal, grabe, nagsumbong na sa Malapastor. Malapastor, ano po ba yung aming preacher sa Bicol? Lagi niyang binabanggit, magtapat kayo, magtapat na magtapat. Tinanong yung nagreklamo. Dahil pumunta ng Maynila, bakit sis? Bakit brad? Nagtatapat na ba kayo? Tumigil siya. Nakayuko. Kaya naman pala, hindi pa rin kayo naging matapat, kaya ang aral sa inyo, inabot na ng 1 taon, puro pagtatapat pa rin, puro pagbibigay pa rin. Bakit? Dahil sinabihan ng Malapastor yung mga preachers, ang Diyos dito sa Maynila ay Diyos din ninyo sa probinsya. Kung pinagpala kami dito sa Maynila, pagpapalain din kayo sa probinsya. Dahil isang Diyos ang ating pinanggalingan, isang Diyos ang ating sinasamba. Bakit hindi kayo pinagpala? Dahil hindi tayo sumunod. Dress code lang, kwalifikasyon lang, kalidad lang, hindi natin magawa. Panahon na. Nasabi ng mga Bisaya, manikay-sikay. Panahon na, maminamahal na para magiging maano tayo, masigasig tayo, magsumigasig na tayo. Dahil ngayon pa lang nakakatakot na. Anytime. Sabi ng isang senadora, nakaumang na ang mga weapon of mass destruction ng China dito sa Pilipinas. Paano yan kung hindi ka nagiging alerto? Paano natin masangga yan? Sinong sasangga diyan? Ang mga taga-Jesus Miracle Crusade, dahil sila na lang ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Mga panalangin na lang natin ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Mga panalangin ng lahat ng nasa palibot natin, hindi yan naririnig ng mahal na Panginoon. Ang ating mga panalangin ang pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Kung hindi ka kwalipikado, hindi ka umabot doon sa kalidad na gusto ng ating mahal na Panginoon. Paano yan? Hindi tayo maririnig ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen! Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Masakit, maminamahal, pero ito'y katotohanan. Last verse. Masakit. Lucas 13:24, ibalik ang basa sa 30. Praise the Lord. Tayo po'y maghanda na ating mga instrumentalist, kindly. Ang Ebanghelyo ay kay San Lucas, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 24, talon sa 30. Ito po sinasabi, magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga magsisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. 30. At narito, may mga huling magiging una at may mga unang magiging huli. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Baka ikaw na matagal na, baka hindi ka pa makapasok. Salamat sa mga nahuhuli. Talaga sila yung mga maiinit. Ipagpatuloy niyo yung kainitan na yan. Ang sabi ng Biblia, strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate to destruction. Malapad ang daan patungo sa kapahamakan, makipot ang daan patungong langit. Kaya may rebuke, may paalala. Kinakailangan sumakto tayo sa kalidad, sa kwalifikasyon, bilang mga tunay na mananampalataya. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. Tayo po'y umawit sa ating Diyos na buhay maminamahal. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to our dear Jesus. Hallelujah. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to fill my heart? Who am I that the bright and morning star would just light the way for my ever-wandering heart? Not because of who I am, not because of what you've done, not because of what I've done, but because of who you are. I am a flower quickly fading. There's today and gone tomorrow.
Lord, you catch me when I'm falling, and you told me who am I. I am yours. See my sin would walk to me with love and watch me rise again. Hallelujah, hallelujah. Who am I that the voice that comes to sing would call out through the rain and calm the storm in me? Not because of who I am, but because of what you've done. Hallelujah, hallelujah. I am a flower quickly fading. There's the day and the tomorrow. A wave tossed in the ocean, a paper and the wind. Still you hear me when I'm going. Lord, you catch me when I'm going. And you told me who I am. Sino ba? Sino ba ako, O Diyos? Ako ba'y nararapat? Oh, hallelujah. Sino ba? Sino ba ako? Hallelujah! Ako ba'y ulitin mo? Ako halaga. Dahil ba ako'y ako? Diyos ito'y dahil sa'yo. Ang buhay kong ito ay para lang sa'yo. Oh, ako'y isang munting halaman na iyong buhay at parang isang alon biglang nawawala dingding. Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin ng buhay kong ito sa iyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sino ba? Sino ba ako, O Diyos? Sa dakilaan mo, hinanap mong lubog. Bakit ba at ako'y pinasaya sa buhay kong ito habang ako'y pinawi mo? Dahil ba ako'y ako, Diyos, ipaliwanag mo, o ang buhay kong ito ay para lang sa iyo. Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na. At parang isang alon, biglang nawawala dinggin. Ako'y, hallelujah, even Lord, thank you so much for the Jesus. Mahal na Panginoon. Maraming salamat po, God. Hallelujah! Ako'y dumadalangin, Diyos, ikaw ay pupurihin dahil sa buhay kong ito. Sa iyo
Alam niyo ba, minamahal, hindi sapat ang mga sakripisyong ito. Grabe ang sakripisyo ng ating mahal na Panginoon upang tayo lamang ay mamulat dito sa katotohanan ng mga katotohanan. Diyos na nagkatawang tao, iniwan ang magkarang trono sa langit. Isinilang sa sapsaban, hindi na kumpinto, hanggang kanyang ibinigay ang kanyang buhay. Dinala ang krus na napakabigat. Ang krus na yan, punong-puno ng kasalanan mo, kasalanan ko, kasalanan nating lahat. Hanggang ngayon, atin pa rin bang papapasanin ang mahal na Panginoon sa ating mga kasalanan pagkatapos nating malaman ang katotohanan? Bawat hugot ng latigo, dala ang laman at ang dugo, bubulwak. Kasalanan natin yan. Kasalanan ko at kasalanan mo. Ininda ng ating mahal na Panginoon ang napakabigat na cross. Hallelujah! Ayun, hallelujah! Nagtatamasa na tayo ng kanyang kasaganaan. Hallelujah! Dahil ba ako'y ako? Diyos ipaliwanag mo o ang buhay kong ito ay para na sa'yo. Hallelujah! Ako'y isang munting halaman, buhay ngayon, bukas wala na. At parang isang alon, biglang nawawala hingin. Ako'y dumadalangin, Diyos ikaw ay pupurihin, dahil ang buhay kong ito sa iyo. Kaya minamahal, pagyamanin natin ang ating mga katawagan. Naging helps tayo ng mahal na Panginoon. Mga awit manunugtog. Hindi natin ma-invite ang banal na presensya ng mahal na Panginoon kung walang mga awit at walang manunugtog. Hinirang ka, tinawag ka. Tinawag tayo para maging patotoo sa mundong ito. Pagyamanin natin, mga naman. Sino tayo upang kahabagan ng ating mahal na Panginoon? Salamat, may nagsasakripisyo sa atin. May totoong pastor, nag-alay ng buhay. Hanggang ngayon, maminamahal, hindi ininda ang lamig ng kanyang katawan. Habang amin silang nakakasama, maminamahal, espesyal kaming nakapag-picture. Lahat ng mga ordained preacher ng mga original. Nakasama namin ang mahal na pastor. Sabi ko, minamahal, ramdam namin nasa likuran kami ng mahal na pastor. Salamat mahal na pastor sa amin naming lahat. Salamat mahal na pastor sa iyong mga pagsasakripisyo. Kung hindi ka nagsakripisyo, wala kami ngayon dito. Hindi namin malasap ang kasaganaan ng kagandahang loob na patuloy na ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya kayong mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, napakapalad ninyo inyong mapanood ang programang ito. Hinatiran kayo ng dalisay, tunay at totoong ibanghilyo. Kaya huwag na ninyong palagpasin. Hanapin ninyo ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dahil ito lang nagtuturo na mayroong 4 na reglamento para ikaw papasok sa langit. 4 na requirements para ikaw ay akyat sa langit. Unang-unay, pananampalataya. Ang pananampalataya ay nakukuha sa pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Pananampalataya na hindi mo nakikita, ngunit iyong pinaniwalaan na ngayon, kaya ng Diyos pagalingin ang iyong karamdaman, magbago ka, lutasin ang iyong mga problema. Dahil ang kasunod niyan ay ang tinatawag na pagsisisi, repentance. Kung walang repentance, walang pagpapatawad.
At hindi totoong lahat ng tao ay anak ng Diyos. Hindi totoo. Dahil sinabi ng 1:12, yaw lamang kumikilala kay Kristo, tumatanggap kay Kristo na kanyang tagapagligtas, Diyos at hari ng kanyang buhay. Tinanggap si Kristo na kanyang Diyos at hari ng kanyang buhay. Sila lamang ang binibigyan ng karapatan para maging tunay na anak ng Diyos. Kaya ang pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. 3 lang ang ating gagawin. Dahil yung pang-apat, Diyos na ang gagawa. Yung aming naramdaman, kami lumuluha. Nanginginig kami. Presensya ng mahal na Panginoon yan. Kapag nakamtan mo tong 4 na to, kandidato ka na sa pangako ng Diyos na langit. Anytime magbabalik siya, tutunog ang trumpeta, kwalipikado ka, may kalidad ka, dadalhin ka ng mahal na Panginoon sa langit. Magmana ka na ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya habang ating minamahal mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, ating mga bisita dito, nakataas ang kamay, sumunod kayo sa panalangin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan. Ako'y makasalanan. Ngayon, narinig ko ang katotohanan ng mga katotohanan. Walang hanggang pasasalamat, mahal na Panginoon. Dahil alam ko, hindi pala lahat ng tayo anak ng Diyos. Ngunit ako ngayon ay kumikilala sa iyo. Nagsisisi sa aking mga kasalanan. Sumunod kayo sa panalangin. Sabihin niyo, mahal na Panginoon Jesus, patawad po. Linisin mo ako, hugasan mo ako sa aking magkarumihan, sa aking mga kasalanan. Dahil sa araw na ito, sa sandaling ito, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Jesucristo, pumasok ka sa aking puso. Hugasan mo ito ng banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Gayun mong tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, sa aking niyang lahat. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo, kahabagan mo, isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay dahil sa kalangitan. Gayun silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Huwag silang manatili sa kanilang kinalalagyan. Hanapin na nila ang Jesus Miracle Crusade throughout the country, dito sa Pilipinas, maging sa buong mundo. Mahal na Panginoon, kahabagan mo aming mahal mga kababayan, aming mga kapwa-tao. Naintindihan nila, mahal na Panginoon Jesus, ang aming mga panalangin, aming pong paghahayag na yung mga salita sa YouTube at Facebook. Dahil sa kanilang mga dialogo, kanilang mga dialect, mahal na Panginoon, hallelujah, nagpa-plus. Kahabagan mo sila. Isulat ang kalimang pangalan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gaya silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved Pastor, Evangelist Will Israel Almeida, in the name of Jesus Christ of Nazareth, we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo maminamahal sa inyong mga pangailangan. Ating ipabot ang ating mga pangailangan sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng banal na kasulatan, let your supplication be made known unto God. Let your prayer be made known unto God. Ang inyong mga panalangin, inyong mga pangailangan, ipabot sa inyong mahal na Panginoon. Sa ating Diyos sa buhay, nandito siya. Saan nagkakatipo ng 2-3, nandiyan siya sa ating kalagitnaan. Kaya nakikinig siya sa inyong pangailangan. Idulog natin sa pangalan ni Jesus, mahal na Panginoon. Hallelujah, narito kami, nagsusumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa namin, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Kasama aming mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Dito sa crowd, mahal na Panginoon, Amang Banal, patawarin mo po kami. Alam niyo po ang mga pangailangan ng mga anak. Ito may kagalingan ng kalimang karamdaman. Espesyal naming dinadalangin ang kumplitong recovery at kagalingan ng beloved Peach, beloved Rachel Almeida Isquera sa pangalan ni Jesus. Di mo niyo makaramdamang cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes sa pangalan ni Jesus. Incurable sicknesses and diseases. Di mo niyo kahirapan, pagkabakla, pagkatumboy, maging dependent sa drugs sa pangalan ni Jesus. Cast out, cast out, cast out! In the mighty name of Jesus. Di mo nyo kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Be spiritually blessed. Be spiritually blessed. Be blessed. Financially, spiritually. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang kamay. Hallelujah, say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Taas ang 2 kamay bilang pasasalamat. Ang kinina, tanggapin na, tinanggap na natin ang katugunan natin madalangin sa pangalan ni Jesus. Sabay-sabay, tumalon 3 beses, sumigaw, hallelujah, praise the Lord, bilang pasasalamat na lang yan. Amen. Kapag gagawin natin yan, atin ang makamtan ang pangako ng malapan. Sabay-sabay, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor unto thee, Lord, great word, it to be praised forever and ever. Tuloy